Ilaw? Ano po? 80. Ilan? 80 kilo. Balatan? Ha? Eh, pero sabi dalawa tayo. 46. Saka hindi. Ito rin lang. 8 ang kilo. Balik na lang. 120. Ilan? 82. Ay, shout out. Clouds Dari. Saan kay Matthew, shout out. Salamat po sa inyong lahat. Sa inyong pagpasyal. Ay, shout out Kuya Elmer. Two viewers of Python. O, huwag mo i-skip.
Los, hello, Los. Lupita May host. Thank you so much, Lupita May. Loy, shout out Loy. Thank you so much. Uy, daming prutas ang pipi mo ya. Diyan, oh. Wala kang dilaw eh. Bakit? Kung kay picture ko. Ay, shout out. Sipag sa hanap buhay, tiyaga lang yan. Oo. Siyempre, kailangan. Dan Harang. Ay, thank you, Lupita May sa Harang. General Mark Anthony, shout out, Mark. Yo, shout out sa iyo. Sarap ng mais nilaga. Yes, Kuya Elmer. Di kami tumuloy, pumuntang ano, ni Tatay Robin. Sakit ang katawan ko. Pag gawa ng kariton kahapon. Mabuti nga, pumunta si Raymond, natulungan kami ni Tatay Robin. Palyado pa yung ano namin, yung palyado pa yung tawag nito, yung tawag nun, yung lagari. Shout out. Hi Lloyd, thank you. Sangkay. Elmer, thank you. 5 viewers at 7 thumbs up sa araw. Araw. Mer meron bang hasaan ng lagari dyan? Meron po. Shout out sa lahat. I love Vitamin. Thank you so much. Meron po dito, Kuya Elmer.
Wala kasi ako makita dito sa Commonwealth. Meron po. Ay, Edna's Vlog. Hello po. Kumusta? Napasyal po kayo. Thank you so much sa pagpunta. Give you moderator. Thank you, Ma'am Edna's Vlog. Maraming salamat po. Harang pa. Oy, thank you sa harang po. Maraming salamat. May tugtog kasi kaya nag-mute ako. Guys, pasuyo po sa nakapin. Guys, pasuyo po sa nakapin. Kay Ma'am Edna's Vlog. Pasuyo po pa, ano po pa, thumbs up. Thanks sa jacket. Walang ano man po, Ma'am Edna. Thank you so much po sa pagpunta. Hi, Tita Au, shout out. Thank you sa pag-pin. Walang ano man po, Ma'am Edna's Vlog. Kinig lang, nakahiga ako. Not feeling well. O, sige lang po. Tita Au, no problem. Salamat po sa pagpasyal. Pasensya na, Tita Au, ha. Hindi ko nalagay yung official mo. Sorry po. Pasensya na po. Hi guys, nakita nyo na ba sa Facebook ko? Nag-comment si Japper Sniper. Good news. Napansin tayo ng idol natin, mga kawaray. Makita ko sa inyo. Ay, salamat. Sang kay Macho, in-screenshot ko kahapon, kanina yung comment ni Idol Japper sa akin. Tiyo, mga kawaray, tignan nyo. Basahin nyo. Jeffrey Agravante. Bye, pili ka. Share ko sa... Yan, sabi niya. Lugo man. Ba't naglago? Ang labo. Lumabo man. Hoy, thank you. Salamat po. Hindi mabasa. Malabo. Malabo guys. Mga kabaray.
Patay man. Sabi sa akin, bye, pili ka. Share ko sa YouTube o share ko sa FB page ko. Di ba? Yan comment na Japper Sniper. Nakakatuwa lang mga kawaray kasi napapansin tayo ni Idol. Yan gusto niya ganyan mga content. May kusang may sariling content. Hi Edna. Hi Will. Boom. Kangkong boom. Yeah, kangkong. Kangkong ni ni Anthony. General Mark Anthony Kangkong. You want Will kangkong? You buy kangkong? You buy now. Will, kangkong, konti na lang to. Anthony. Shout out, Will. Konti na lang yung kangkong niya, guys. Morning Tol, shout out. Tol Verdu, shout out sa'yo. Hi Barbs. Will, good morning. Hi Verdu, love you, Tita Au. Miguel, shout out my friend Barbs. Hi Barbs. Ads boom, thank you sa kay B-Boy. Tita Au, Miguel, shout out. Kawaray, yung tinulong natin kay Johnson Wax. Talwerdu, Tita Au, Sangay B-Boy Will, Sangay Matthew. Saya na si Kuya Johnson Wax. Ano to? Lagan man yung baka doon. Lagan. Lagan ka. Bro, ito. Thank you, salamat sa sponsor. Namatumal na, oh. Thank you, sir.
Di, batch ka na. Para makapaghanap buhay ka na. Andiyan pa yata sila eh. Guys, please connect Idnas Vlog from UK. Guys, pasuyo po, pasuyo. Kaya mga kawaray, yung ano, in-sponsor natin kay ano, kay Johnson Wax. Hindi naman ganun ka-perfect ang gawa pero pwede na magagamit. Thank you kapatid B-Boy. Ano, ang ganda. Oh, you know. Hindi siya mahirapan magtulak. No? Yan ang nakita ni Japper Sniper sa ano sa post ko sa Facebook. Johnson Wax, the brother of the floor wax. B-Boy, good morning, boom. Where do you boom? 8 viewers at 10 thumbs up. Ano ba pangalan niya? Gina? Gemma? Gemma? Kapatid B-Boy, nakita ko yung comment ni Idol doon sa FB. Oo nga, nakita ko. Paggising ko yun, nakita ko agad. Namaste well. Yes po, Tita Edna. Ma'am Edna Vlog, good morning. SMP, thank you so much. Namaste. Edna's Vlog from UK. Yeah. Guys, please connect Edna's Vlog. Kaya pala din na kita nakita. SMP, thank you. Wardo, dating dikit na note lang. Namaste, SMP, Yahoo. Thank you, Ma'am Edna. Dan Bill all nakapil. Thank you, Kuya Elmer. Maria Pay Boom, sabi ni Willie to it. Nasa likod ko lang. 9 viewers at 10 thumbs up shoutout. Maraming salamat sa inyo, guys. Playing na po yung practice nyo, Ma'am Edna. Mark you boom. Sabi ni Marvic. Si Marvic, hello. Where do you... Hi, Marvic from Military. Thank you so much, guys.
Tugtog kasi. Tugtog. Almer, hello. Ednas, hello. SFP, sa atin ni Marvin. Ate Gemma, good morning. Sister for sister. Yahoo. Shout out po Ate Gemma. Mark, bili ako ng gulay ni General. Sige, ilan? Dati mo na to. Lahat na to, lahat na. Sino yan? B-Boy TV. Yan. Yan lang gulay niya lahat. Kunti na lang to. Kunin mo na lahat yan. Kano, bilangin mo pre. Napabilang ko, saan kay B-Boy? May tugtog kasi. B-Boy TV, Yahoo Boom! Ma'am Maribig Abanes, good morning, sabi ni Tolwerdo. Tolwerdo, maraming salamat sa tulong mo. SFP, hello. Hello, Ate Gemma. Bilangin. Bilangin mo daw, pare. Gemma Will, hello. OTW Gemma. Ay sangkay sa road. Sarangay sa bus sa road. Tugtog kasi.
Shout out, 13 viewers. Kabus, Sangkay, salamat. Will, Itoy, thank you. SFP, thank you. Jem, hello. Sangkay, Grace, thank you. Go Mark, free vegetable na here. Nice yan. Di okay, Will. Okay, Sangkay, B-boy. Wait lang, mute ko kasi may tugtog. Ay, B-boy, okay na ba? 15 viewers at 12 thumbs up, shout out. Sangkay, B-boy, okay na? Pinahinto ko muna yung tugtog kasi yung ingay. Hindi yung marinig eh. Sangkay, mag-ano ka lang, magsabi ka lang kung okay na. Ay, Tangkay B-Boy, salamat. Pakyo rin. Okay na ba, Sangkay? Okay na yan. Sige, sige. Ilagay mo doon sa ita. Ikaw na bahala magbigay. Pag kuhain mo. Kahit tinukuha. Try mo na. Sige, sige. Pamigay na namin. Thank you, Sangkay, B-Boy. Patay mo na, Sangkay. Tugtog. Pinapatay ko muna kay masakit sa tinga. Ilagay mo doon sa ita, pre. Ba, ready ka ng pambalo. Sangkay, paano ko na to, ha? Palagay ko sa gitna para maubos. Sige, pre. Ya, padaan nga, ya. Huwag ka na lumayo. Diyan ka lang para makita tayo sa kanila. Harap mo dito yung ano, kariton, pre. Okay ka rin. Good ka mga kawaray. May train na naman tayo ng ano, baseball or gulang. Ay, Anthony, ano yan sabi mo? Sangkay kay B-Boy, thank you so much. Sangkay B-Boy. Pero dyan, hindi makita yung bata. Kita yung bata. Bawal sa camera yung bata. Sangkay B-Boy, ano? Go, free vegetable, oh. Guys, libre vegetable, oh. Libre, ano, gulay, libre gulay. Pare, ano mo na lang. Sino may gusto? Libre lang, libre. Gulay, libre. Sangkay B-Boy, thank you so much, ah. Ano po na po? Libre na, na. Diyan, kuha. Libre. Ito mo. Gusto niya? Ulay? Ito dalawa. Ay, libre na to, libre oh. Lang. Libre ito, libre. Gusto niya na yan. Oh. Nay, nagtitinda kayo ng gulay, Nay. Bigyan mo na yan sa iba. Sa iba na, Nay. Bigyan mo sa iba, Nay. Kaya na payong ko. Payong. Ay, libre na, boss. Kuha ka na lang dyan. Kuha. Ay, naiyak ko. Yaraw. Thank you lang tayo kay B-Boy. Libre lang, libre. Pre, ano mo na lang, pre. Hi, shout out. Thank you so much, guys. Tangkong ka, kunin mo na. Nay, libre yan, Nay, libre. Thank you. B-Boy TV. B-Boy TV. Ito po naman eh. Ito sa pag-upuan. Ay, libre lang, libre, oh. Kuha na. Kuha na. Sangkay B-Boy, maraming salamat. Salamat, Tangkay B-Boy.
Give Will the vegetable oreca. Libre lang, libre. Kaya libre na tayo, maging ano nga, baka kailangan mo. Libre na. Man. Buha ka lang dyan. Pre, pabigyan mo. Nay, libre ang gulay na yun. Ayan, 120 ka 90. Kailan? Happy BDB. Ay, libre, libre. Kuha na lang dyan, oh. Sponsor po, sponsor. Kuha ka na. Libre, kuha ka na. Pre, bigyan mo to si ate. Libre lang po, libre. Galing sa sponsor, BBTV. Ay, libre yan, Nay. Kuha ka na dyan, Nay. Libre lang po yan. Sponsor galing. Dali. Galing sa sponsor yan. Galing nga sa sponsor. Pumili ka na. Libre nga, ni. Ayaw pa maniwala. Sabi na nga, ni. Libre nga, ni. Libre na nga, ni. Libre na yan. Kunin mo na yan, Nay. Kuna, kuna, go. Kuna, go. Go ka na, Nay. Go. Kunin mo na. Sige. Kunin mo na. Kunin mo yan. Good. Ikaw, pre. Ayaw mo, kulay. Good. Yes. Ay, shout out. 18 viewers, thank you so much. Well, thank you so much. Ay, Kaunesa, shout out Kaunesa. Ha. Bigyan mo. Salamat lang tayo kay B-Boy TV. Sanggay, B-Boy, maraming salamat. Every vegetable from General Mark Anthony. Thank you. Pare, baka may ano ka, may YouTube ka. Gusto mong gula. Para madagdagan yung subscriber. Ay, libre, libre. Ating viewers, thank you so much. Aray ka, may gusto rin. Salamat, boy. Subscribe ka na. Bili na, oh. Ikaw, gusto mo? Gulay. Boss, libre lang yan, oh, gulay. Libre ka na. Libre. May sponsor lang, oo nga. Libre lang, libre guys. Libre lang. Pero kauwi ka na. Kaya libre lang tayo. Gulay. Kuya, Verdu, hello po, sabi ni Pasaway Kana. Bigay mo na yan. Ano mo yan? Sumay. Sumay. Sino ang sumay niya? Marami kami sa amin. Salamat kayo rito, oy. Maraming salamat. B-Boy TV. Wala na, yan, tanglad. Tanglad pa. Tanglad. Tanglad, ayaw mo tanglad? Nay, tanglad, Nay. Kunin mo na yan, Nay. Sponsor yan, Nay. Nay, kunin mo na. Kunin mo na yan lahat. Ayaw magtanglad. Wala kasi manok. Paano may tatanglad? Tanglad na lang, oy. Sino ang kukuha ng tanglad? Oy, salamat B-Boy, ha. B-Boy. Ay, tanglad. Tanglad, oy. May tanglad pa rito. Pwede ka magluto. Tanglad. Ayaw na ng tanglad, ah. Ayaw na ng tanglad, mga koray. Gusto nila. Ito tanglad, libre. Oo, sa'yo na yan. Ay, patay tayo lang. Ay, 19 viewers, shout out. Sir Robert Bagalano, shout out.
watching. Thank you sa kay B-Boy. Salamat sa ano ni Mark Anthony. Thank you so much for watching this live. 19 viewers at 17 thumbs up. Shout out. Shout out. Robert Bagalanon. Shout out mga kawaray dyan. Condolence po kay Kawalong Har. Oh, condolence po. Jennifer. Ate Jennifer. Shout out. Dito si Ate Jennifer. Oh. Malinaw ba? Ang labo eh. May ano kasi? Ano pa? Chan. Abot mo nga yung ano pa yung. Bigay mo na sa kanila yan. Bigay mo na. Ate. Bigay mo na ate. Wala yung matali. Nasaan yung tali isa? Tali isa. Ayun lang ang tao eh. Wala yung tali natin siya. Pre, sige na, tugtog ka na, okay na. Thank you so much. Hi, Janet Vlog, thank you. 21 viewers, shout out. Wala akong tali. Hindi tagal. Salvador, Janet Vlog, thank you. 21 viewers at 18 thumbs up, shout out. Rosalinda, Lasara, shout out. Janet Vlog, Shouty, morning. Rosalda, Janet, hello, sabi ni Kabus. Kabus, thank you. With 22 viewers, thank you so much. Yes, Rosalda. Grace, oh, give me Starbucks. Janet, boom, thank you. Biboy, ubus na sangkay. Salamat. Boom. Pali ko. To viewers, thank you so much. Kuya Elmar, Ate Eva, Alawil, Starbucks, Edna, Kuya Elmar, thank you so much. Yan naman, mais. Tabi mo na. Guys, bili na guys, oh. Matamis. 23 viewers, thank you so much po. Maraming salamat. Boom, wash out. It's the ball, ha. Ubus na. Nagligpit na si Anthony. Salamat, Sangkay. Lupita mi, andito sa bahay ang tali. Yan, tayo dyan. Kala ko nandito. Pasaway Channel, morning. Glory Creation, hello. Ermica Peral, Wordo, thank you. Guys, good news. Nag-comment si Idol Japper sa akin Facebook. Jeffrey Agravante. Nagtatanong kung saan ko daw gusto bay. Saan gusto mo? Sa YouTube, sa Facebook. Kung saan daw ako gusto magpa-share. Sabi ko sa kanya, lahat. Para makilala. Thank you kay Idol Japper, Jeffrey Agravante. Salamat sa iyo, Idol. At sa iyong pag-comment sa akin, natuwa siya doon sa ginawa natin, mga kawaray, nakakatuwa. Maria P, good morning. Sabi ni Ate Gemma. Lupita mi, hello, sabi ni Kabuos. Biboy TV, morning. Willie Toit, hi. Andyan ba yung nag-picture na dalawa? Yan. Ano yun? Sino ba yun? Andyan ba yung nag-picture na dalawa? Yan mo sa punuhan mo muna. Morning. Ano yung B-Boy? Hindi ko maintindihan. Edna's Vlog, morning. Glory, boom. Edna's Vlog, good morning from Ermica Peral. Pintura ba? Ermi, nandito. Caperal. Hi. Hi ba, morning. Wala ka pa nga puno, Sangkay. Kano ba yun? Niabot ko doon. Benta ko na lang dito, yung benta ko yun na lang gagamitin. Sige, kawaray, baba muna ako.
Ingat po kayo dyan, guys. Rosalinda, Lasara, shoutout. Maraming salamat po. Lupita May, Kabuos Official, Migalog shoutout. Thank you, guys. Thank you. Thank you so much. 21 viewers, Glory Creation, shoutout. Guys, kaya akong tali, guys. Vamos. Tali na. Okay. Nahirapan ako sa kalitong ko. Right ka. Sana all. Walang mais. Kahit anong paninda, matumal, ano? Kahit anong paninda, matumal. Sana masigit dun eh. Silang 15 lang dun eh. Ha? 15 lang. Silang yung taan? Magkano ba sa'yo? 20. Mura na nga sa'yo. Yung akin, 20. Mababakuhan nila eh. Mababakuhan nun. Sa Divisoria galing yan eh. Dami pa tayo kasi. Dami pa mga sosyo. Glory, shoutout. Sangkay, Grace, thank you, B-Boy, sana all morning. Tawag ako, sige. Donya B-Boy, sabi ni Janet Vlog. Shouty, sabi ni Kuya Elmer. Kuya Elmer, shoutout. Ate Gemma, hello. Gemma, Tara morning, sabi ni Ate Armel Caparal.
Thank you lang kayo kay Will. Thank you, Kuya Will. Yan ang Maraming salamat. tumulong sa akin maggawa ng kariton ni Johnson Wax. Ito naman yung ng pintura. Si Kuya Junior. Kaya thank you so much sa kanilang dalawa. Maraming salamat. Okay. Salamat naman kayo sa akin. Sana all, may 150. Ang 50 na 400. 400. Host, tulog na ako. Sige, good night. Libre mo naman ako. Out na ako, host. Sige, samahan ko na si boss. Dumalo sa birthday ng pinsan. Sige. Sige lang, Lupita May, no problem. Edna's Vlog, maraming salamat po. Good night. Wala ako isa eh. Pag Ako lumapit sa'yo eh. Shoutout guys. Sige, unpin ko na lang. Operator, shout out. Kabus, shout out. Mute. Naka 21 thumbs up mark. Ay, thank you, operator. Mute. Biboy TV, thank you. Anong paninda mo? B-Boy, salamat, B-Boy, salamat. Mais sangkay. Tangkay, B-Boy, salamat. 120 ang Maaga makakauwi. pagkain sa 53. Kwenta na lang po. Thanks so much. Nabunuhan ko na saan kaya, naibigay ko na sa nila. Mais. Karambutan. Motor motor ya. Ya. Motor po. Motor. Hi guys, motor. Diretso mo. Waray tawo. Ang motor nga ni. Nakamasagi. Thank you. Hi, 15 viewers. Thank you so much. Operator morning. Sabi ni Ermi Caparal. Anong tinda mo? Yan, mais nga ni. Kunti lang to. Willie to, hello. Magkano ang mais? 120 ang kilo. At 90 ang dilaw. Welcome General. Hoy, welcome daw General. Good night. Paki-unpin na lang. Thank you. Sige lang po, Ate Edna. No problem. TV, shout out sabi ni ka-operator Edna's, bye-bye. Ka-operator, sangkay, bili ako, paninda mo Mark. Oh, daming pera si Biboy ah. Marami kang pera sangkay. Malaga magkano, hindi ko alam kung magkano to lahat eh. Hindi ko matansya eh. Kilo-kilo kasi to eh. Hindi tumpok eh. Bili na ma'am. Ay, bili na. 15 viewers. Tawag ako. Okay, sige. Call me my name. Call me my name. Abidin.
Iboy, oh. In love si Ana sa sana all. Kalawin. Hi, Janet Gordo. Thank you. Janet Lag, no, will ko. Janet ha, Iboy, look. In love. Hoy, ano. Wala na kano. Hindi ka malalaki sa Malis na naman pala sila na ayun. Hindi na tayo, mga pahinga. Sorry po. Ay, 14 viewers. Shout out. Sangay Grace, maraming salamat. Shout out Jeff, 15 viewers. Thank you so much. Goldilocks.
Ay, shoutout, Kuya Elmer. Hello po. Ate Ermi Caperal, maraming salamat po. Morning po. 11 viewers, shoutout. Shoutout sa 12 viewers. Yan na lang, Tony. Wala pa. Ate na lang, Elmer, sabi ng ate sa Ermi Caperal. Si Ermi Caperal, maraming salamat po. Thank you so much. Hey, Maeste! Maraming tawag ba niya? Ano lang ba ito? Shout out po, maraming salamat po Ate Army, maraming salamat po. 11 viewers, thank you so much po. Tita Au, thank you so much po, maraming salamat. Ano yan? Bayas kayo dyan guys. Yung. Copy Ate Army. Ate Army. Hi, Kuya Robin, shout out. Morning po. Tita Au, morning, sabi ng Army Caporal. From... Hindi kinaka po eh. Okay ka na dyan? Ikaw, hindi po kayo pumunta sa Planet Sword anniversary. Salamat po sa inyo guys. 13 viewers, thank you so much. Oo.
Hi, shout out 12 viewers. Hi, shout out guys. May pre-mais daw tayo ngayon. Sorry na, busy. Sa 80 kilo. Tita, let's do free corn. Yahoo. Hoy, ito na. Binitimbang ko na sa kay Biboy. Saglit lang pare, magpa-video ako ha. Okay lang ito ni. Pa-video ako saglit lang. Ito ni. Ito natin. Papa-video ako. Saglit lang. Dito lang. Magano lang ako Biboy TV ng ano, halagang 800. Itong dilaw. Paano pa lang to, konti pa lang. Wala pang ano. Kunti nga lang mais ko. Baka nga ha, kaya na to, ano ng ano. Ano yung kubama. So viewers, thank you so much. Thank you guys, salamat sa support niyo. Pinalatan ko para hindi mabigat. Ala, Will is busy. No problem. Andiyan ka naman. 81. 481 pa lang to. 100, di ba? Ano ko po? Saan? 120 kilo po. Yan. Hindi ka naman. Yes. Army, hello. 16 viewers. Thank you so much. May free na naman tayo guys. Free mais. Tapos na free vegetable. May free naman tayo mais ngayon. That's all. Thank you. Yan. 500. Kita ba? 559. What's up mga kawaray? Yan mga kawaray yung ilaw. Mabot ng halagang 559 mga kawaray. Tapos halagang 800 ba Sanggay B-Boy? Sanggay! Andiyan ka ba? Yes, B-Boy. Hello. Yan guys, mga kawaray. 559. Lahat yung dilaw. Sanggay B-Boy. 500, ano to? Yan o. Dito siya. 559. Itong dilaw. 14 viewers, thank you so much. Pasok kasi ng pasok ya eh. Nakakaano kaya eh. Sorry. Kaya mag-ano muna mag-hintay eh. Nakakapilay ka pa eh.
Sorry ka dyan. Mahuli ka dyan. Pasok ka pa dyan, mahuli ka. Kulog talaga. Upal. Kahit itaw. Sa kay B-Boy, ano to? 559. Itong dilaw. Tatabi ko muna dito. Sakit yun ah. Walang mark. Sige. Thank you so much guys. Aray ka. Bali. Kung malaman mo Sito. Grabe, kurang. Halika na, titao. Punta tayo. Glory Creation, thank you. Glory. Ha? Ito mga koray, 400. Puti na mais. 400. 500. Lagpas to ah. Alright. Glory, we love you. Sangay B-Boy, lagpas. Talagang 800 lang ba? Kasi kung ano ito, ano na ito eh. 559 400. Bali 959 lahat. Sangkay. B-Boy, maraming salamat. Pinakiyan mo bulay ko. Love you. Sige, bayaran ko na yan, mahal. Bali 959. Itong hindi pa nabalatan, dito kasama. 120 po ang kilo na eh. Yan. Sige, bayaran ko na yan, Mark. 959, Shanghai. Itong hindi ko nabalatan, hindi ito sama, ha. Thank you, Shanghai. Thank you. Kasi may mga viewers ko. Wala ng tao. Taga-sapo yung... Nagulungot pa yung pako. Yes, sige. Okay. Thank you. Hindi ko lang itong ano, hindi pa nabalatan. Ito kasama. $14M. Yahoo, free corn tayo. Dito lang, host. Yahoo. Ay, Kuya Elmer, thank you so much. Pamuna. Pamuna. 13 viewers. Thank you so much, guys. Maraming salamat po. Diyan, nasa na yung ano mo dyan? Pwede mo pa naaaga. Silip lang. Breakfast. Break time. Oh, sige, sige, sige. Mabi TV, maraming salamat. General, thank you sa General. Ay, babalot ko lang ito mga karay. Nalabas ko ito ibibigay, guys. Wala na dito. Hindi ko dito, guys. Makakasagasa tayo ng may nagtitindang mais, guys. Labas ko ito ibibigay, guys. Hindi nga nagsusubscribe. Subscribe na.
Hotdog mo. Hotdog. Hotdog. Ano ba? Ayaw mo kasi mag-subscribe eh. Karay, pabalot lang namin. Kundi pa, video nga ako ito eh. Tayo lang. Magkano dito? 120 ang kilo po. Mga kawaray, magbabalot lang kami ng mais. Gawin namin 2 puti, 3 ano. Isa na lang dyan, isa. 2. Mamimigay na naman tayo mga kawaray na mais. Salamat sa nag-sponsor. Chill lang tayo guys. Chill lang guys. Waiting for you, my friend. Ay, 13 viewers. Balot this. This turn. Subscribe mo na, dali. Ayaw mo naman kasi subscribe eh. Subscribe. Dalawa lang. Ilan balot sa mga kawaray? Bali. Ilan? 13. So sila? Lainaw na mata mo dyan. Ay, 12 tumpok mga kawaray. Ay, 12 balot pala. Kuya Robin, free mais tayo. Okay, mabi, ingat. Pray God. Kay God. Ay, sarap. Ayan na. Ayan na natin itong isa. Subscribe mo na ako, dali. Dali na. Braso. Binigyan ka na. Gusto mo pa lahat. Aray ka. Thank you, B-Boy. Thank you. And viewers, thank you so much. Puro na lang sila nakikita lagi sa akin. Okay po, punta Mark. Itabi mo akin. Nagigising ko lang. Sige lang, Tatay Robin. Han Santiago, good morning, sabi ni Ate Ermi Caporal. Nakatulog si Will. Okay lang, sangkay. Yung akin din. Ha? Uwi ko sa bahay to. Sabinta ko nito. Well, viewers, thank you. Log na si Will, okay. Hi, Army Caporal. Mayroon pa ako. Doon natin dalhin sa ano pala? Doon sa may tricycle. Doon ka kami guys. Ano yung mais? Libre na yan, te. Hindi pa mamimigay lang yan. Pinamimigay? Hindi natin nga yan po. Doon ay pamigay. Hindi ko ba ang dalawa? Hindi ka ba libre? Oo. Free na daw eh. Anong free? Gilit po kayo, gilit. Wait lang po, wait lang. Salamat lang tayo sa ano. Video kita ha. Naka-video po tayo. Ano yan? Ang laki-laki nito. Yeah. Bakit ito ka Vargas? Vargas, wala yung Vargas mo, te.
Dio Vargas. Yung mga vlog. Ay, ganun ba? Alika na, prita mo. Shoutout lang. Ano Shoutout natin si Biboy TV. Thank you lang natin. Basta lang huwag na pumili po. Kumuha na lang po kayo. Thank you lang tayo kay Biboy. Thank you, B-boy. Ang video po, siyempre naka-video tayo kasi sponsor po yan. Pwede hindi naka... Yan ang naka-live. Mark Gawaray TV ito po. Ano po? Para makita namin sarili namin. Oh, yung pala eh. Free, pare. Pare. Ba't sila din Kaya binidyo mo ko siya ako Thank you. Ay, ano ako? Bigyan na ako. Bigyan na pala. Sangkay, thank you Sangkay ah. Oh, free. Bili ka na. Oh, ito na, free lang. Oh, free lang. Salamat na tayo kay BBTV. Pre, ayaw mo? Salamat lang tayo kay B-Boy at Kevin. Pre, salamat lang tayo. B-Boy TV at saka si Will. B-Boy TV at Will. Salamat, B-boy TV at Will. Thank you. Binibenta yan? Oo, ito. Pagkano? Free lang to, te. Dito tayo para makita. Salamat lang tayo kay Will at saka kay B-Boy. Thank you. Ayan, ngayon ka na. Libre yan, yan. Libre nga ni, libre. Bakit ito naman is ayaw mo pa? Ayun na yun. Wala akong sticker. Ya, ito ya, para di ka magulat ya. Ito yung sticker ya. Bago to bago. Meron na, nabigyan na. Kasama mo yun ba? Yan na eh. Ah, pare. Mais. Pre. Teka, libre yan to. Salamat lang tayo kay Milan. Shoutout. Daram. Ano na yan? Another 100. Ito. Ate, libre lang. Vlogger, vlogger. Bakit ka lang? Dito. Dua. Nay, gusto mo, Nay? O, Nay. Free lang to, Nay. O, pare. Libre. Oh, ito pa. Ito pa, kanino? Ito pa. Okay, tapos na. Tapos na ang laban. Sangkay, tapos na ang laban. Salamat. Yun o, nalagay dito. Para mapagpahinga naman. Welcome always. Thank you, Lord. Thank you, Sangkay B-Boy. Maraming salamat. Sakit niya mabraso Aha. eh. Alam naman, talong. Meron pa ako paninda, oh. Meron pa ako. Ator ka. Yung 400, may tambay mo muna. Salamat siya kay Emil, oh. Kay B-Boy kanina. Hindi kayo nakasalamat na maayos, eh. Mare. Eh, B-boy, thank you sa ano ma. Kay Will yun, galing kay Will. Thank you ba? Oo, galing kay Will. Ano? Subscribe mo na. Wait lang, ligom muna ako. Sige lang, Sangkay. Go, bayaran na.
Huwag na, sabi ni Grace. Gagit to si Grace. Oy, Grace, umayos ka dyan. Wala akong pangabuno. Mag-update? Okay. Ano, Mili, mag-update daw si Raymond. Mag-update daw si Raymond. Thank you guys. Sabi ko, wag na. Maligo. Maligo balak. Bayaran. Wala ko pa nga puno, Greg. Wala tayo mapagalitan. Ate Army, thank you po. Sangkay Matthew, maraming salamat. Kailangan kita. Ano nga lang kasi bumili nga kaya kaya na yan na lang. Sana may pang-ubos yan. Ilang piraso na lang to. Kaya ko na paubos. 13 viewers, thank you. Sayang ang tubig, B-boy. Aray ka. Ate Gemma, hello po. Sangkay Matthew, thank you ha. Thank you Matthew. Sold out na. Na naman tayo. Thank you kay Lord. Mayroon pa ako tira. Kala mo ba? Thank you Sangkay B-boy. Nice ma'am. 120 lang kilo ma'am. Wala na yung pre. Binigay ko na eh. 120 lang kilo ma'am. Ano ma'am? Tamis ma'am. 15 viewers. Thank you so much. Kuya Elmer, thank you po. Hoy Grace, boom. Ilan pa tira mo dyan? Reka. Marami pa to. Walang kung magkano to kilo. Ilan pa to? Puro puti na lang to, Sangkay. Marami kang pera, Sangkay, ah. Pinabalatan ko lang para hindi mabigat. Dahil subscribe mo din sa Biboy, ah. Ha? Ibigay ko sa iyo yung mga pangalan nila. Sulat ko. Te, mayroon kang ballpen dyan, te. Meron nga ako sa papel. Sulat ko lang yung pangalan, bibigay ko rito. Pare. Sa pilitan to, subscribe. Wala to sa pilitan, ha. Usang loob. Ayan guys, ilagay natin dito si Will 808 at Biboy TV Biboy TV at Matthew, kasi ito lagi ang ating mga mababait. Matthew and Mamis World. Okay, Sangkay Gray, Sangkay B-Boy. At mga kawaray, lista ko yung pangalan nyo. Sponsor. Pangit ang sulat ko, no? 13 viewers, thank you so much. Baby boy, shout out. Bakit na po Sangkay? Wala pa po, ah. Wala pa akong kinalaman. Lagi ka kasama. Ano ka ba? Kahit wala kang kinalaman, lagi ka kasama sa aking mga Kayo lang naman bumubuhay sa aking channel, eh. Grace, Sangkay. Ay, Sangkay Matthew. Napansin pala ako ng Japper Sniper dun sa ginawang kariton. Nag-comment siya sa akin dun.
Nagtatanong siya kung saan daw niya i-share, sa page niya o sa YouTube niya. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa comment, lahat na. Facebook at sa YouTube, pwede na yun. Matthew, sabi ni B-Boy, huwag mong kalimutan si Matthew. Uy, nandito. Nandito Sangkay. Makakalimutan ko ba yan? Kailangan nga, may sticker kayo sa akin eh. Kayong tatlo nandito. Si Grace, hindi ko na sinama. Hey Grace, hindi kita sinasama. Reka, sorry. Tudas. Haha, Grace. Agoy, Kuya B-Boy, lagi mo ako talagang dinadamay. No problem, Sangkay Matthew. Ikaw pa. Lagi kita sinasama pag mayroon ako nahawakan ng cellphone mga ibang tao. Pinaglalagay ko yung mga YouTube nyo. Tudas. Grace, tawa ka dyan. Si Grace kasi, ayaw kasi. Puro kasi ito si Grace eh. Mana sa'yo, B-Boy. Aray ka, good Sangkay. Congrats. Oo nga eh. Nakakatuwa lang Sangkay Matthew. Napansin tayo ni Japper Sniper. Malay nyo, may sali tayo sa challenge next month. Tudas, Grace, sa BBTV. Aray ko, tampo ako. Unsubscribe na ako sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Salamat sa iyo, Sangkay ko. Walang anuman, Sangkay Matthew. Ito pangalan nila. Ito yung tatlo, lagi itong matulungin to mga to. Kaya wag mong kalilimutan to. Malay mo, ikaw naman yung lucky charm. Oh, daddy. Ito. Ayan na, laglag na. Ayun ayaw tumingin. Ganda ka naman. Yan. Lagay mo yan ha. Okay, thank you. Thank you ka muna. Thank you. Thank you, lapit mo rito. Okay, nakatalikod. Mahihain eh. Salamat Sangkay ko, walang anuman. Hala Grace. Grace. Sali ka Sangkay. Sana nga po Sangkay Matthew. Bye-bye, labas na ako. Aray ka. Hi. Army, salamat po. Ay, ba't ka lalabas, Grace? So, nagsasabi mo. Salamat, girl. Ay, salamat daw sa akin ni Sangkay Matthew. Thank you. Ando na, nahiya lang kasi siya magpakita ng mukha niya eh. Kasi baka daw mabili. Mabili ng buyer natin dyan sa taga-ibang bansa. Ganda ng puti, no? Quality. Ha? Gawin mo dyan, yan mo. Ilaga mo. Tapos, pamigay mo rin. 12 viewers, thank you so much. Welcome po. Ate Army, maraming salamat po sa pagtambay. Tita Au, thank you rin po. Salamat Army sa pagdikit kay Matthew. Uy, thank you. Dan dikit na Army, din na ako nagbakas nakabil all watch pa. Thank you, Sangkay Matthew. Ano yan si Ate Army? Suword yan, suword. Ate Army, pumunta ba kayo sa sa anniversary ng Planet Suword? Di po ako nakapunta ro. Tinda na lang po ako. Kasi napagod po ako kahapon sa paggawa ng kariton. Buti nga pumunta si Raymond, tinulungan ako. Kung hindi ako tinulungan ni Raymond, baka abutan nyo ng gabi. Nandun din si Kuya Robin, tumulong din. Siyempre, yung lagari namin, palya-palyaman. Hirap ang tigas. Kaya nahirapan po kami. Buti na lang, medyo malakas na kasi Raymond maglagari. Grace, next time na lang ikaw Huwag ka mangkalala. Pag umangat man kami, aangat ka rin. Kaya namin iiwanan. Umayos ka lang dyan. Huwag ka kasing kuripot. Grace, huwag ka kasing kuripot. Kuripot ka kasi. Sige Grace, kuripot ka. Tingnan mo yung ginagawa kong kariton. Wala tuloy siya pangalan. Diba?
Ang ganda pa naman ng pangalan na doon. Kahit hindi ganun kagaling yung mag-littering. Yan, buhay tayo sa picture. Tama. Tingnan nyo guys. Mga kawaray, tingnan nyo. Panis! Diba? Sila tita o nasa harap. Tsaka si Tolwerdo. Yan. Grace, tingnan mo Grace. Hanapin mo pangalan mo dyan Grace, kung nandyan. Dali. Grace, pakihanap yung pangalan mo nga kung nandyan. Yan, Mark Jowaray TV. TV. Will808. Matt Jo and Mami's Word. Tatay Robin. 2.0 at Tita Aw at Tolwerdo nasa gilid lang. Oh, di ba? Wala yung pangalan mo. Wala yung pangalan ni Grace. Okay, send pic kay Kuya B-Boy at send sa akin. Sige. Send ko sa kanya. Aray ka. Nagalit siya sa akin si Grace. Di na nag-comment. Grace, di ka na nag-comment. Galit ka. Kasi sabi ko sa'yo eh. Ayaw mo naman eh. Dali lang yung sangkay Grace. Kaya sinend ko na kay B-Boy, isang kay Gray, isang kay Matthew. Wow, ganda ng kariton mo ah. Hindi po akin yon, sponsor po yan ng ating mga kaibigan dyan sa Whitey World. Yan po yung mga nag-sponsor oh. Ate Army. Mga sponsor po yan ng ating mga kaibigan dyan sa Whitey. Yan oh, kay Tita O. Nakalimutan ko ilagay yung kay Tita O official oh. Ay. Yan oh. Tita O. Tita Alverdo official. Nakalimutan ko kay Tita O na ano. Saan na ba yun? Wala lang. Dito naman yung grabe ang hirap mong gawa niyan. Yan. Sakit-sakit talaga kamay ko dyan. Yan. Galing no? Di naman kami ganun ka perfect maggawa pero solid naman. Wow, ganda. Si Grace kasi, yo. Para masasama yung salamat sa nag-sponsor o nga po eh. Ate Ernie. Sila tito. 20 kilo. Sige na. 110 na lang ma'am para maubos na yan ma'am. Para makauwi na ako ma'am. Ilan? Lalatin mo na. Ha? Madlang ataw. Ataw matam. Ilan lang yan? 50 lang na puti. Tawagan. Yan, 94. Lagpas pa yan. 119. Salamat po Ate Army. Salamat sa pagsambay. Thank you po. Thank you po. 11 viewers, thank you so much. Oh, nag-vlog po ako sa YouTube. Ano ba yan? Hindi ka nasama. Bili natin. Benta ka? Bili natin, mais. Sana sigang kay Grace. Grace, saan ka na? Elmer Ogay, thank you. Wala si Grace. Nagtampo siguro. Umalis nga, ang loko. Mais siya. Yan na lang.
Hala, nawala si Grace. Asa na si Grace? Nagtampo. Pabilit na ng ano, bawang. Ayaw kasi. Kasi itong tower natin. Grace, nagtampo na ikaw. Op! Nakapili bawang kaminta. Dahil kaminta daw bawang. Hoy! Okay dyan! Hoy! Hoy! Hindi tayo pa dyan. Hindi pala tayo. 110 na lang, boss. Kilo. Aba, mahal po mais dyan. Oh, lahatin mo na to. Bigay ko sa'yo 100. Yeah. Ayaw mo? Ayan, andyan pala. Peace. Oy, Grace, ayos ka dyan ha. Ikaw lang kasi may ayaw eh. Sinabihan na kita eh. Kahit magkano yung abot mo para may lagay ko yung ano mo, pangalan mo. Ayaw mo naman. Kasi gusto ko rin, kayo rin, makasama sa ano natin, mga pinagagawa ko. At least nakita mo naman si Japper, di ba? Kinilig ka pa nga eh. Saka Grace, sunod. Promise. Kung meron tayo sunod na gagawin charity. Sasama na kita kahit Grace Francisco Vlog. Araw ko, shoutout sa iyo. Bili natin mais. May tira pa oh. Nakikinig lang ako. Thank you kay Grace. Maraming salamat sa support. Bilang naman, 50 ano lang. Pero... Well, viewers, thanks so much. Wala CCTV naman tayo eh. Magkano yan? Magkano? Naabot lang ito sa bansa eh. Ay, mayroon pa akong tira dito. Baka gusto nyo. Mayroon pa akong tira dito. Maghatid muna ako sa apo ko. Wala akong need sa labas. Sige lang po, Ate Army. Ingat po kayo. Maraming salamat. Yan lang, mais ko. Ilang piraso na lang.
Ate, bili na mais. Bili na. Gusti kalahati. Nga, kunin mo na. Para maubos na yan, maawa ka na. Buwan naman kung ina ko. Maganda naman po yan, magatamis. Kalahati. Mahal po talaga mais, ma'am eh. Kwenta? Kwenta? Ano mo mo? $110 na lang yan. Ano kaya ako yung dalawa po? $135, $130 na lang po. 130 na. Opo, $130. Gandaan lang. Nagpas po eh. Yeah, 102. 71. Dalawa lang. Ayun, sakto kaya hati mo. 47. Nga lang kuya. Salamat. Salamat din sa iyo. Pilit-pilit. Sabay ayaw. Aray ka! Sana all. Ay, bili natin. Ate Ermi, thank you 15 viewers. Thank you so much. Ay, ito, sorry. Kalimutan ko na. Uwi ko na sana to. 15 viewers at 26 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. Ah, wow, wow, wow. Wait, magto 2 hours na pala ako. Okay, Macho, mag-sit up ka na. 6 minutes na lang ako, mag-out na. Sabi ko na nga ba eh, dadami niyang pili, ayaw to, sabi ko. Ayaw na nga ba eh, ramdam ko na eh.
Ay, shout out. Ay, ate, andyan siya, ano? Ma'am Criselda, thank you. Ilan pa nga, yan. Tutupi pa ako. Labahin ko sangkay. Sige lang. Macho, kilay tayo. Mamaya, mag-out na ako. 2 hours na ako. 2 minutes. Bye. Nice night. Gawa ko ng binumano ko sa kwenta. Gawa ko ng binumano ko sa kwenta. Kasi ano lang. Ba't mo kinuha? Dapat yung sinabi nila. Wala, di ba? Sabi kayo na. Buhay naman ako kasi pagsunod-sunod. Sunod naman yan. Ba't mo kinuha? Mga ganun. Oo, buhay naman ako. Start show! Boss! Go round! Ay, 10 viewers, thank you so much. Hangover pa ako, sis Matthew. Ay, sis Grace. Ay, sis Criselda. Sayang. Gusto ko sana yung pag, sayang na yun yung natin. Dapat kayo talaga yung nandun. Ang kay Matthew. Ang kay Grace. Ang kay Ma'am Criselda. Dory, Phil, B-Boy, Sagato, ako. Dapat doon tayo, mga 10 tayo. Tatay Robin. Wala eh. Sunod may sunod tayo, meron tayong bibigyan ng tulong. Sana, lahat ng pangalan niyo sana na nandyan sa akin live log. Sana masama kayo lang. Kasi gusto ko rin kayo umangat. Hindi yung puro ako lang. Nick, drink water, Paul, with sugar. Nakakapatanggal ba yun ng hangover, sangkay Matthew? Nakakatanggal yung sangkay Matthew ng hangover yung gano'n? Si Grace, oh. Hey! Magtapi lang ako. Sige, sangkay Grace. Sangkay Grace. Sangkay Grace. Boss Kiloy. Boss Kiloy, shout out. Ilan lang yan, boss? 50 piraso. Oo nga, 50 piraso lang yun. Wala nang puti. 30 dilaw. Ano hindi ka hataw doon? Kapag konti. Wala pa ng 100. The water with ice sugar. Magbanlaw lang yan ng isang bote. Wala na yun. Try ka. Gawain mo siguro yan, Grace. Ano? Nasinggero kang babae kayo, no? Grace, malahugog. Grace, palahugog. Papatagalin pa ako sa kunti na to, Nagamit ko. Kailan ba daw? Wala. Tanong mo baka lakay, baby. 250 pa to, oh. Salamat po sa inyo kasi gusto ko sana kayo nandun sa nandun sa ko sa karat ni Kuya Johnson. Oy, charot. Tatay Robin, naubos. Nakalimutan ko itabi.
Shout out. Tatay Robin in the house, oh. Okay lang yun, okay lang yun. Boom! I'm at work now. O sige. Nag-celebrate kami ng birthday ko kagabi sa Smart. Uy! Happy birthday, Ma'am Criselda! Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday, Ate Ma'am Criselda. Sana'y ay mabusog mo ko. Aray ka. Hala, Tatay Robin, Loray, wala na sangkay. Wala na tira kay Tatay Robin. Ano? Sinihan ng sipon. Thank you, Mark. Welcome. B-boy. Boom. Kamuti na, umus na. Sino na dyan? B-boy TV. Ma'am Criselda. Grace. Tangay Matthew. Ito, nakatutok. Ang dalawa ko sa'yo yan. Kaya nga, 10 baby. Ate Arnett. Epos mo na. Oo, yun. Dami ko na eh. Seryoso ka na. 50 Minutes? ito. Minutes? Oo, hindi ko pinupulong mula sa ano. Okay lang pinupulong para ano. Operator, love you so much. Miguel shout out. Ilang views na kayo? Bilang? Ilang? Alis ko. Kasi ngayon ko ipinos eh. 9 siyam. Bilang pa kasi. Malaki pa nga lagi yung views mo eh. Kasi sa akin. Eh, na yung views ko sa Gabi akin. yung sabay. Under. Nag-comment si Japper. Ah. Kita mo? Oo. Japper ko to. Hindi ko nakita. Ano Facebook. sabi? Facebook? Kasi lagi kong pinapalo yun eh. Ano sabi? Nakita. So, yung Ano comment sa mo. Facebook mo? Ngayon. Ano sabi? Bye. Pili ka. Share ko sa YouTube o share ko sa Facebook page ko. Kanina siya kanina umaga lang yun. Facebook at saka ano? Sabi ko nga, boom, boom, para masaya. Parehas. Eh, buti napansin niya. Oh, napansin niya. Yan ang gusto niya mga, ano, uy, Palagi ko pinaano yun. Pinapalo sa Facebook. Laki lang ang mga sasawari niya sa Facebook. Dati, bilhin-bilhin lang ano. Ang Diyos. Meron nga siyang video niya. 2.2 million. Siya lang mag-isa. Ay, yung mali-mali, yung ano siya, panggulat. Ayan na. Kung ba yung ano? Ito pinag. Hindi ka nanood sa kanya ng gabi. panood. Eh, lumuwas ako. Pumunta ka ng Tawa. Sinat-out ako ng gabi. Tapos si ano si... Sa lato. Mega love shout out. Andiyan na Tatay Robin. Oo, nandito na si Tatay Robin. Walang palipad. Bang. Bang yan. Okay lang yun. At least may blessing Ay, na. may isa ko din. 120 ang kilo. Kunin mo na to, 200 lahat. 250 to. Oh, sariwa yan oh. Ganda yan. No, ba't may palipad? May pakulay. Sino ang palipad? Tingin ng tingin eh. Nakasakay ng motor, di mo napansin? Sino ang palipad? Bumalik lang. Ba't meron ako? Ay! B-boy! Kay B-boy pa. Palipad. B-boy. I'm Criselda, bro. Gusta ako dyan kay Tatay Robin. Tatay Robin, so daw kay ka-operator. Ay, operator! Sanaw! Yaraw. Kumusta ka dyan, Sanaw? Sa Bohol? Taga-ball ba yan? Ha? Sabihin mo kay bro Robin, Mark, uwi na siya sa Bohol. Uwi ka na daw sa Bohol, Tatay Robin. Ang amon yan, pinsan ko ang si Vice Mayor, Gamano, doon sa Bohol. Ah. Balik siya. Amo niya, kaya na. May pakulay pala si B. Ano eh? 75 million. Aray ko. Bakit nandito ka? Oh, punpag ka na. Pag nagari ng nagari. Bago. Ang
Diba, pagdating mo sa Tinignan bahay, ka daw niya, no? kaya nga, surprise na ako. Ganun sa atin. Ano wala, pagdating ko sa bahay, nag-edit pa ako. Hanggang alas 10. Dito pa nga na-edit yung video, yung haba-haba nun. Alam mo, mga isang oras yata yun. Nag-edit pa ako pagkatapos. Pagkatapos na edit. Tinulugan ko, ngayon walang umaga. Hirap dun. Sinantok ako. Sige, operator, sabi mo kayo, operator, pasok ka sa live na lahat ng mga kaibigan, mga marayo. Dito sa ano, Yan, nakapasok naman. sabi ko, pasok ka. Tatay Robin, sabi ni, Prince Grecian, si Santiago. Oh. Hello! Tatay Robin, sabi ni Pagod kami nila Tatay Robin kahapon mag-ayos ng kariton. Nandoon na yun, pinag-tatanong siya ng mga tao doon, no? Kita ko. Dapat in-interview mo, pinuntahan mo ron. Tanong mo dun. Ayun, puntahan mo ngayon. Tanong ka, vlog ka lang. Sabi mo, ayun, video mo tayo rito. Anong pakiramdam niya ba? Para interview niyo para may content ka. Sabi mo na lang, sunod na linggo, bigyan kita ng bigas. Bigas ng asin, aray ka. Ambagan natin. Magkano ba yung asin, Kuya Nelson? Sansako. 500 lang. Limandaan. Kaya mo na ito, Tatay Robin. Tatay Robin. Tatay Robin. Kaya natin yan, baka natin. Kaya mo na yan, sa'yo na yun. Karahin na natin yan. Ako na magbibideo sa'yo. Bibideo kita Tatay Robin. Bibideo si Tatay Robin. Bibideo si natin ng Jackson Wax. Anak, kapatid ni Flor Wax. Karahin natin yan. Sahod. Punta mo dun, Tatay Robin. Interviewin mo. Di ba, diba? Masikip dyan, mamaya maduputan ka pa yung bag mo, harap mo. Okay lang yan, walang pera, mamaya. Lagyan pa ng pera yan, nagkapera ka pa. Ano mo lang ka? Ito din na kayo dyan. Pili. Pag search mo pa lang ng Margo, labas na yung gato. Oo nga. Ano sa Facebook yan? Tingnan mo. Sa YouTube. Ay, sandaan na lang. Margo Silvano. Ito, lahat ko mo naman ito, ate. Dapat yun, sir. 140 mo na lang kaya. Ano sa FB, sa YouTube lang. Para daw lang subscribe. Guys, bili na kayo guys. Lahat naman. Pinuntahan ni Tatay Robin si Johnson Wax. Sabi ko, puntahan mo dyan tayo. Interviewin mo. Anong pakiramdam na may bago siyang kariton? Yung logo, yung bilog. Bilog-bilaw. Oy, Boss Jay! Shoutout sa'yo, Boss Jay! Salamat sa pagpunta, Boss Jay! Kumusta ka, Boss Jay? Harang, oy, salamat. Salamat sa harang, Boss. Tol Jay. Nag-comment sa akin si Japper Sniper. Tiyan mo, pakita ko sa'yo. Nakakatuwa nga. Meron kasi kaming ginawa kahapon na kariton. Binigay ko kay Kuya Johnson Wax. Nakakatuwa lang kasi nag-comment si Japper sa akin. Ito, tingnan mo. Comment sa akin ni Japper. Ito, tol. Basahin mo, tol. Yan, oh. Bye. Tol, tingnan mo, basahin mo, tol. Tol J. Bye, pili ka. Share ko sa YouTube o share ko sa Facebook page ko. O, di ba? Nakakatuwa, no? Yung mga ganyang comment. Pag sinare niya sa YouTube, magkaka-views ako. Pag sa Facebook, lalo na. Yeah, saan kaya, no? Idol Boss J. Nakakatuwa lang kasi yung mga ganyang ganyang maganda yan, tol. Oo nga. Maganda talaga, tol. Nakakatuwa. Pag gising ko kanina, pag cellphone ko, nakita ko agad yung comment ka. Uy, video upper ko Kaya screenshot. Nakaka-proud lang. Siyempre, tulong ng ating mga kaibigan sa YT. Yan sa ating mga kaibigan dyan. Kaibigan pa ako dyan na ayaw di sasama kasi ayaw. Boss Jay, mag-shout out, sabi ni operator.
Ay, 200 lahat ah. Nay, 200 lahat, Nay, para makawin ako. Ten viewers at 26 thumbs up. Ay, sangay Matthew, mag-live ka na, mag-end na ako. Kahit ng pop. Sakit nandito ko upo kahapon. Lagarin ang pangkurul. Tapahasa ko muna yun eh. Nakalimutan ko eh. Punta ka ba sa 3rd anniversary? Daniel Puson, hindi. Sakit ng katawan ko sa paggawa namin ng karitong kahapon. Nanakit. Manonood nila ako sa mga live nila. Daniel Puson, boom. Sabi ni B-Boy TV. Give me 5 minutes. Sige, sangay Matthew. No problem. Wala ako. Nag-edit ako ng mga video. Dahil ko mga video para pag-delete ko na yung iba. Ang puno na naman cellphone ko. Puno. Elmer Ogay, thank you so much. Feeling ko iba din. Feeling ko iba hindi punta. Malayo kasi kung sa nasugbo lang sana, kaya ko. Kaya puntahan kaso sa puno ko eh. Malayo na nalang yun. Ayaw mo. Oy, sandaan na lang kayo, sandaan. Ay, sticker lagi. Ano dyan makita? Ano dyan makita? Manapat sa daga. Lagay mo sa mga. Sabi mo na tanggalin yung harap, yung likod lang. Yung plastic. Kasi para hindi siya madaga. Gusto ko sana pumunta doon sa Kabunoto. Wala rin ako di rin ako makapunta. Nag-ano rin kami ni Tatay Robin, wag na. Kasi napagod kami kahapon, anong oras kami natapos maggawa nun? Mag 5:30. Layo. Oo, malayo. Kaya naman tayo siguro sa family ng Soward family. Kung malapit lang yun eh, ba? Bakit hindi? Wala pa sasakyan kasi. Kung commute kami, mahirapan kami commute ng commute. Traffic. Kung saan ako may sasakyan, isang diretsong Hindi man ako marunong motor. Wala naman akong motor. At least ko ang pangarap pang motor. Ayaw ko mag-motor, takot ako sa motor eh. 10 viewers, thank you so much. Pinangarap magkamotor ay matakot nga ako. Nakakong ba? Guys, pin natin si Sangay Macho guys. Magla-live yan, kasunod ko yan. Mamaya sila Grace. B-Boy TV, thank you. Mura na yan, tita. 140. Walang alis, ano? Pwede ka tayo, usap tayo dito, te. 19 lang. Sino? Pagano, no? Kunin mo na yan natin. Mabindi na lang siya lahat. Lahat ng puwente. Hey Grace, thank you so much. 19 na lang, 19. Nice ya. Malaman ka rin. 200 na lang. Nag-iwalang price na natin 24 kabayaran.
Ano ba, sir? Ano ba, sir? Ay, B-Boy TV, shout out. Dapat pala dito lang. Hi, Alimar, shout out. Mahirap yung biyahe pag wala masakyan, lalo na pag oo. Yan nga rin ang ano namin. Gustong gusto namin sana din. Zelda, shout out. Alimar, Yahoo. Alimar, good morning sa morning dyan. Morning sa Ilga. Oy, pabili mais. Maroko Bisialo ko, shout out. Idol Maroko, shout out sa'yo. 90 na lang. Boom. Shalala. Buboy. Grace, thank you, Grace. 13 viewers in the comments. Ay, si Maroko. Andyan si Maroko. Idol Maroko, shout out. Maroko, boom, Yahoo. Morocco. Punta ka ba sa Sword Anniversary Marocco? Pupunta yan sa Marocco. Malapit lang yan dun. Ay, Christian, Takadaw, shout out. Mami B-Boy, cash out. Ano, Tatay Robin, interview mo? Oo. 13 viewers in the house, shout out. Toto boom. Christian yan, Takadaw. may moltor pa ako. Daniel Poson. Reka, sana all. Sikat. Yahoo, B-Boy. Sana all may moltor. Maroko, cash in. Cash in na Maroko yung 7-footer mo. Almar Ogay, thank you so much. Zelda, thank you. Kaya daw sa'yo. Pinabala ka. Bahala ka daw sa araw. Hindi na ng bulit.
official pa pala yung kay Tita. O, nakalimutan ko. Nakalimutan ko. May mais yan. 200 na lang yan, Nay. Lahat, 200 lahat. Iwang sariwa. Matamis. 200 na lang Yan ang yan. original na mais. Pinoy na Pinoy. Pinoy na Pinoy na mais. Okay. Yellow corn. Ano yan? Paldo yan. Baking mais yan. Paldo. Magpansa. Original. Dali, Mark. Thank you. Wala pa daw ang maganda. Ano mo ang bigyan ng sexy? Dahil. Plastic ko, plastic. Ang payong ito, ganito lang kanakinan sa bahay. Pinayata yun, ano? Ha? Ano pala yun? Hiwalay pala sa... Hiwalay. Haba yung sa... Dati medyo inano mo siya. Hindi na yun na yung... Kaya ba yung pagkakuha? Hindi ako naka... Medyo pag nagano ka, palayo, tapat mo na lang. Kita ka rin, para kita ka rin. Nakikita lang yung ano mo eh. Ayan, ganyan dapat. Tapos lalapit mo lang pag may sasabihin mo. Nakarang ako eh. Thank you, Ma'am Carcelda. Thank you sa harang. Oy, B-Boy, thank you. Nag-ready ka naman eh. Nakakal mo ka talaga. Uy! Sulat lang pa ako. 90 na lang, 90. Ayun. Takal na yun. Wala binabenta niya. Opo, mais. 200 na lang lahat yan, ma'am. 250 lahat yan. 200 na lang. Ilan ba? Ilang kilo lang? Isang kilo? Original na mais. Oh, 100 na lang isang kilo. Mahal yung nakaraan niya, 140. Tindahan ng mais ngayon. Medyo bumaba. Hindi ako na pinala. Ha? Hindi, Matthew, mag-live ka na, mag-out na ako. Hindi ako na pinala. Ang liliit pa yan, nagtitinda ako ng balot sa akin. Sa Maui na yan. Lang na yan sa may... kurang. Sa'yo yun eh.
Pinaghirapan mo yun. Opinion na. Sabi ko. Ako sahod pa nga ako. Sahod. Bibigyan ako muna sa subscriber. Saka naman babanat ng charity vlog pa nga. Nagsali na ako sa akin. Oo, nalis na yun. May mais lang! 100 kilo, original mais ng Pilipino. Yan ang mais ng Pilipino. Okay. Merong mais na. Tako. Meron pa ito. Dito, dito. Dito. Abay ka pa kayo. Matras ka pa, kaya na. Kaya na nga ni, labang ka mo na nga ni. Ngani. Kaya na, my God. Ayun ngani. Tama. Ay, atras, ante. Bawit. Tama sa ulo. Bawit na, bawit. Sige, bawit. Kaya Ma'am, kunin mo na yan. 200 na lang lahat yan. 200 lang. 250 yan. Oh, maganda yan, te. Walang tira yan. bago yan. Bago tantan. Oy, tara lang. Pag-bumili ng sponsor. Salamat sa pag-share, amo. Namigay. Kaya mo muna sa iba. Abusado. Mag-out na ako. Mag-live na si Sangkay Macho. Sangkay Macho, mag-live ka na. Mag-out na ako. Uy, naturog na ako. Bahala ka, matulog ka na. Lagi ka naman tulog. Kaya ka na pumapayat. Puro ka tulog eh. Hoy! Sangkay, tawag ako. Bakit? Ano tatawag ka? Okay, tumawag ka. Hindi pala tulog.
150 sabihin mo, barat niya. Yan mo, yan mo. 250 yan eh. Gawin mo na 200. Uwi na. Patalo ko ng 50. Sige, salamat. Sige. Huwag ka may bibili. Sige na. Thank you, Grace. Madami po na madami po, nipon. Mga karay. Si ano naman ang bumili nito? Tingnan mo yung ihi. Parang cobra. Si ano naman ang bumili ni si Grace. Sabog na yan. Shout out kay Grace. Thank you sang kay Grace. Salamat sa ano. Bumili ng mais. Grace naman ang bumili. Diba? Thank you, Grace. Tapos. Si Grace na bumili ng mais sa wakas. Thank you. Oy, nandito ako, Grace. Grace, bigay ko kay Tate Robin yung 3. Yay. Blessing sa'yo. Grace. Napalido na naman. Anak ng kontraktor. Anak ng kontraktor talaga. Anak ng kontraktor. Nabalik. Yay. Grace, amin na to ha. O, amin na yan. Thank you, thank you. Para Okay. Ang kawaray, Tate Robin, sa'yo. Salamat si Grace. Ayan, Grace, thank you, Grace. salamat, Grace. For blessing sa'yo. Paldi Ah! ka talaga. Jar! Mayroon na tira para sa'yo. Bumati ka eh. Salamat kay Grace. Francisco Vlog. Blessing. Thank you, thank you. Thank you. Salamat kay Grace. Francisco Vlog. Saan kay Grace? Tapos na, ubos na. Thank you so much. Uwi na kami. Thank you for watching mga kawaray ng vlog dyan. Go Grace. Ano, ayan na. Tapos na, ubos na. Ubos na, wala na. Uwian na. Uwian na. Mag-edit na ako. Thank you so much sa inyo guys. Grace, thank you ha. Salamat. Bawi ako. Sana magtinda ka dyan ng ano. Ng tilapia. Bilaw ng 2 kilo. Thank you Grace. Dapat kasi nung ano, linagay natin yung pangalan mo eh. Sinabihan kita kahit ano lang para nailagay yung pangalan mo. Pag mga ganyan, kailangan ano ka rin. Bigay ka lang kahit pampako. Kahit pampako lang Grace nun. Sa akin sa kay Mark. Wala ko kasing ano ngayon, trabaho. Lang akin pampako. Puri pampako. 1 kilo. 100. Wala na yun. Tatay Robin nga eh. No, tay no? Tandaan niya lang sa akin. Tatay Robin, 100 niya binigay niya. Tapos tumulong pa. Tayo pagod man kami. Kay Grace. Ipon, 160 na lang kalahati. Si B-Boy may sabi. Si B-Boy. Ibig sabihin napilitan ka. Napilitan ka lang pala bumili. Ayaw lagi Grace. Umayos ka dyan. Grace, kamag-anak pa naman tayo. Akala ko hindi. Akala ko napilitan ka eh. Very good. Thank you so much. Uwi na. Ipon. Gagawin ko rito. 160 na lang kalahati, madam. Ami, 160 na lang kalahati. Nag-live na ata si Sangkay Macho. Uwi na. Uwi na talaga. Ito gagawin ko rito. Nag-edit ako. Dami ko i-edit. 3 videos pa yun. Tagal mo mag-edit pa naman. Mahirap mag-edit pag lalo kung mahina. Wala kang cellphone. Kung sana kung 2 cellphone. Mahina ang internet. Mahina. Gabi na eh. Malakas na internet namin. Antayin lang kita. May mag-in na ako. Live na ba si Sangkay Macho? Pabalik pa nga. Ito may syrup. May isa pa Sayang to.
Live na si Tangay Matthew. Okay, out na ako. Out na ako guys. Ay, Grace. Maraming salamat. Parahin ka ni Lord. Babang buhay mo. Buhay ka. Oh. Oh, mag-out na ako. Bye-bye. Out na ako ha. Live na si Gray, si Matthew. Bye-bye na, bye-bye. Thank you. Okay guys, out na ako. Ha? Bakit? Tatay Robin, no? Patayin daw kita. Bye-bye na. Doon tayo kay isang kayo, Matthew. Bye-bye, bye-bye. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo, guys. Outi na, outi. I love na si Matthew. Bye-bye na. Thank you so much, Ma'am Cruzelda. Maraming salamat po.